Magandang araw sa inyo mga kabrothers. Welcome po sa aking YouTube channel. Ang topic po natin ngayon, tungkol po dito sa piston ring at saka sa piston ng ating motor mga brothers. Ayan. Paano ba mag-install ng piston ring sa piston mga brothers? Kahit ano na lang ba pwede? Ayan mga brothers. Pag-aaralan natin sa oras nito mga brothers. Ngayon, sa mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel, panoorin niyo po ito para po magkaroon kayo ng idea kung paano pa paglalagay ng piston ring pag-install. Ngayon, sa mga bago pa lang sa aking YouTube channel, paki-subscribe na lang po at paki-pindot ang notification bell para updated po kayo sa aking mga darating na videos. Ngayon, simulan natin mga brothers. Simulan natin dito sa piston mga brothers. Ito pong piston na ito mga brothers. Ito po, piston po ito ng Lipan 150 o CG150 mga brothers. Parehas lang po yun. Rusi 150, parehas lang. Scarigo 150. Parehas lang yan mga brothers. Ngayon po, ito po sa 4-stroke mga motor. Ang 4-stroke na piston ng 4-stroke mga brothers, meron siyang tatlong groove. Ayan. Tapos kung mapapansin nyo, sa pinakaibaba, meron siyang mga butas, marami. Oh. Lima sa loob, apat sa labas. Kabilaan po yan. Ayan. Ngayon po, itong piston ring natin, iba-ibang design. May manipis na manipis. Mayroong parang ano to, parang bulaklak siyang ano. Tapos dalawang makapal mga brothers. Ayan. Paano ba paglalagay dito mga brothers? Yung tamang paglalagay mga brothers. Ayan. Simulan na natin. Ganito po yung mga brothers. Ito pong tatlong groove na to. May kanya-kanya po siyang trabaho mga brothers. Pag niligay ang piston ring. Dito po sa pinakitaas, diyan po nakalagay yung top compression ring mga brothers. Isa rito, top compression ring. Yung sa gitna, yung second compression ring, isa rin po dito yun, sa top, second compression ring. Tapos sa pinakibaba, yung kanyang O-ring expander. Ayan. Dito po sa pinakailalim. Ngayon po, bakit po sa may mga butas dito sa piston? Ayan. Kaya po sa may butas mga brothers, dyan po nagsisirculate yung langis para makapasok, makalabas dito sa piston. Manggagaling sa loob, ilalabas dito sa apat na to, papasok mo sa limang yun mga brothers. Bale, mangyari dyan, malalagyan siya ng langis dito sa palibot ng piston at saka dun sa block. Kaya po siya nalalagyan ng langis mga brothers kasi po itong piston na to hindi naman po sumasayad to sa block mga brothers. Hindi naman po totally bilog na bilog ito. Ito po ano po ito? Oblong. Oblong po ito mga brothers. Hindi po siya totally bilog na bilog. Yung perfect circle. Hindi po mga brothers. Bali, ito lang pong part na to. Itong kapirasong to, pababa. Ayan, ayan. Yan lang po yung bilog. Pero pagdating dito pa, oblong na yan. Ngayon, dyan po pumapasok yung piston ring. Ayan, dyan po pumapasok. Para palibas at hindi siya bilog na bilog, hindi siya perfect circle, para yung tumatakas na andito na pressure ay masala nung dalawang piston ring, yung top compression at saka yung second compression mga brothers. Yun po, kaya po ganyan yan mga brothers. Ngayon po, mag-install na tayo mga brothers kung paano paglalagay ng piston ring. Ayan. Install natin yan kung paano paglalagay niya. Ngayon po, ganito yan. Ito pong piston na ito mga brothers, tatandaan nyo, meron siyang nakasulat na in. Ibig sabihin ng in, dito po siya nakatapat sa carburetor, papasok. Yung manggagaling ang gasolina sa carburetor. Pag ganyan siya, paganyan. Dito yung carburetor niya. Kaya may in eh. Sabihin, papasok siya. Dito ngayon yung exhaust.
Ayan, mga brothers. Kumbaga sa ano, dito yung barbula niya, barbula ng exhaust, dito yung barbula ng intake, mga brothers. Ngayon ganyan ang ano niya, position niyan, mga brothers, ganyan. Ayan. Ganyan ang position. Ngayon, ang paglalagay ng mga rings, mga brothers. Unahin natin sa piston, dito sa ano, sa expander, mga brothers. Ang paglalagay niyan, mga brothers, hindi po dapat magkapantay-pantay, mga brothers. Ayan. Itong dalawang to, dapat hindi po pantay. Tsaka ito. Ganito po paglalagay niya, mga brothers. Itong una, itong expander, yung tamang paglalagay niya ito, mga brothers, dito niyo po ilalagay sa part na to. Ito. Gugulitan natin. Ayan. Ayon po dito sa, ano, sa kasaysayan, ang gumawa ng motor, meron naman siyang binigay na ano eh, na outline eh. Meron siyang binigay na guide. Ayan. Ito ang guide, mga brothers. Itong expander, dapat po dito nakalagay yan sa intake dito. Ayan, dito yan dapat. Dito po sa isang to. Pag niligay nyo po yung ganyan, dapat po mga brothers, hindi po pwedeng magkapatong. Hindi po pwedeng magkaganon. Dapat po to, ganyan siya mga brothers. Ayan. Dapat pa ganyan. Ayan, dyan yung lalagay. Ayan po. Ayan. Ngayon po, susunod natin yung dalawang piston ring. Ito pong dalawang piston ring na to, mga brothers. Ito, mapapansin nyo. Ayan. Masyado siyang manipis. Dito po siya nakalagay sa expander, sa ilalim at saka sa ibabaw ng expander. Ito po, mga brothers, wala po siyang hindi, kahit magkabaliktaran siya pwede. Wala po siyang palatandaan na pwede sa ibabaw, pwede sa ilalim. Kahit po siyang magkabaliktaran, mga brothers. Ayan. Hindi siya nangangailangan ng ano. Ngayon, dito po siya nakalagay, mga brothers. Dito sa dalawang to. Ito, kung mapapasin niyo to, dito nakalagay yan. Diyan po nakalagay yung dalawang manipis. Ayan, dyan nakalagay. Ha? Ayan, dyan nilalagay. Dapat dito nakalagay yung isa. Yung isa naman, dito sa kabila. Ayan. Ganyan po dapat ang gawin nyo para kung gusto nyo tumagal. Kung gusto nyo tumagal ang ano nyo, ang piston ring nyo. Ganyan. Dapat ganyan ang sistema, mga brothers. Ngayon po, yung kanyang dalawang piston ring, mga brothers, hindi po pwedeng magkabaliktaran to. Meron po siyang palatandaan kung saan po yung kanyang yung para sa inyo sa itaas at saka para sa inyo sa ibaba, mga brothers. Yung sa gitna niya, mga brothers, yung maitim, mga brothers, kulay black. Tapos meron siyang marking sa ibabaw. Ito, meron siyang marking dito, meron siyang marking dito, mga brothers. Ibig sabihin yan, pag may marking dito, yun po nakalagay sa ibabaw, nakatap sa ibabaw. Tapos ito po, mga brothers, ayan. Ito pong black na to, ito po yung sa gitna. Ang palatandaan, palatandaan po na sa gitna yan, parehas pong matalas yung kabila, ano. Parehas ang matalas. Ibig sabihin, talagang panggitna siya. Tapos, meron pong, para malaman yung kung pasaan ang sa ibabaw, meron po isang marking. Ngayon, nakalagay po ito, mga brothers, dito po sa kabila, dito. Nakaganyan yan.
Dito yan. Ah, dito expander, dito ngayon yung second compression ring, tapos dito yung dalawang piston ring ng expander, mga brothers. Ayan. Ayan, ganyan yan, mga brothers. Ngayon po, ayan, ganyan. Ngayon, yung natitira natin isa, yung top compression ring, mga brothers, dito po siya nakalagay. Ayan. Ngayon po, ito, para tandaan ito, mga brothers, yung isa niya, ito, pansinin nyo. Itong sa bandang ibabaw na to, hindi po siya, wala po siyang kanto. Di katulad nung second compression ring, meron siyang kanto, mga brothers. Ayan. Ito, yung nasa loob niya, ayan o, wala siyang kanto. Mga brothers, ganyan. Ito to, wala siyang kanto. Dito yan nakalagay sa harapan. Ganyan. Ayan, ganyan ang tamang paglalagay niya, mga brothers. Ayan. Kumbaga sa ano, sa libro, ito, ano ko kayo, ano. Aba, ito po yung bilog, ito po yung ano niyo, ito yung piston. Ayan. Dito po yung expander. May in dito nakasulat. Tapos dito po yung second. Dito po yung dalawang oil ring. Dito po naman po yung top ring. Ayan, ganyan po ang tamang paglalagay ng piston ring, mga brothers. Ayan. Tandaan niya, mga brothers. Ayan po ang tamang paglalagay ng piston ring, mga brothers. Ayan. Sana po, mga brothers, mayroon po kayo natutunan sa video ito, mga brothers. Ngayon, kung mayroon po ibang katanungan, mga brothers, pakilagay niyo lang po sa comment section, mga brothers. Sige po, maraming po salamat, mga brothers. Mabuhay po kayong lahat.